Okay, magandang buhay mga kaprok. Ngayon, nandito naman po ulit tayo sa toilet na kung saan may problema dito sa bawat continuous yung tulo ng kanyang tubig. Ito yung nagmumula sa imbakan ng tubig. So, tayo muna yung mag-i-intro muna. This is Kuya Birds 21. So, pakihagis lamang po ng like, ng share, and subscribe. So, patuloy po tayo. Sumuporta kay Kuya Birds. Kaboom! Yan, continuous po yung kanyang tulo. So, titingnan natin yung loob na bahagi. Okay, nag-overflow siya. Nag-overflow. Wala naman siya nakalagay na yung floater dito. Maaaring yung ating floater linisin lang. So, umpisa na po natin ang solusyon para dito sa flush. Okay. Flush muna natin para makita natin yung problema. Okay, kakarga siya ng tubig. Walang problema sa pagkakarga ng tubig. Tingnan natin kung mag-i-stop siya. Aangat yung kanyang floater. Yung lock. Okay, yung weight nag-push, nag-lock siya pero hindi nag-react tong blue. Ito yung pinakatukod niya na ito yung pinaka-stopper. So, ibig sabihin, natanggal lang yung stopper dun sa kanyang mechanism, to sa white. Dito. Dito po. Ito. Tanggal lang itong blue. So, ikakabit natin mamaya. Ipa-flash uli natin. Tingnan natin kung magre-react na siya. Mag-i-stop na. So, ngayon, nag-overflow uli siya. Continuous na naman yung tulo niya. So, ipa-flash uli natin. Ayan. So, habang nagkakarga siya, kakatikutin na natin itong stopper. So, ikakabit natin sa white. Ayun o, hindi siya nagkabit. Yan, okay. Pali ngayon, nakakabit na siya. Yan. Ayan na, nakapasok na yung pinaka-dulo niya. Yan. So, kung itutulak natin, mamanual natin, din natin ito yung daloy ng tubig. Ayun, tumigil siya. So, antayin natin magpuno. So, okay. Kanina nag-overflow siya. Ngayon, na-reach na niya yung pinaka-level doon sa before mag-white. Nag-stop na siya. So, ibig sabihin, yun lang yung ating problema. Yung sa mechanism lang. So,
Isa na naman pong ating remedyo ang nasaksihan dito sa toilet bowl na inaakala nung iba ay major yung sira o yung problema. Sa ganitong paraan, actual tayo na nagtitrace ng mga toilet bowl. Naka-menos na naman po yung ating kliyente. Tapos uli natin for the second time around. Ayan, bago tayo lumisa. So, ang level ng tubig niyan ay bago dumating ng white sa may overflow. Kaya po sa mga naghahanap ng ganitong problema, tungo lamang po sa bahay ni Kuya Birds 21 or mag-message po kayo sa FB page at sa YouTube channel. Okay, nag-stop na po siya. So, klaro, mission accomplished tayo mga kapurok. Okay, balikan natin yung takip. Press tayo ulit. Then, tingnan natin kung tutulo pa rito. Okay, wala na siyang reaction, no? Ibig sabihin na nagawa natin yung problema doon sa loob ng imbakan ng tubig. So, ganyan lang guys, mga kapurok. At kung meron kayong mga ganitong problema, pwede po kayong mag-comment o message doon sa FB page ni Kuya Birds. Ang name niya doon sa FB page, Ferdy Floho. At pwede rin po kayo mag-comment sa YouTube channel, Kuya Birds 21. Okay mga kapurok, tatapos na natin ang ating isang misyon para dito sa problema sa toilet bowl. Hindi na magko-continue yung kanyang daloy ng tubig na solusyonan na po ni Kuya Birds. Kasama si Kari Medyo. Hindi po masyadong nasaktan sa gastusin ng ating kliyente, kaya patuloy po kayo sumuporta sa YouTube channel ni Kuya Birds 21, siguradong affordable at walang masyadong gastos. So hanggang sa muli po guys, and pakibati po ng like, share, and pakisubscribe na rin po si Kuya Birds 21. Hanggang sa muli po, and see you in my next videos. God bless. Bye bye.